Waluta mo?
Sige, Jopar. Ayun o. You're a big boy na, no more girl. Kel! Nakuha mo sa Emil dun. Chila po tayo pamuli. Baka nga po dito. Pag-gusto mo po kumang pag-gusto. Baka nga po dito. Baka nga po dito.
Ah, galing! Babalik na tayo sa mami ba? Ayaw naman ito, babalik na. Tatalabin.